So welcome back guys to my channel, and for this video magpapalit tayo ng air filter and cabin filter ng Honda Brio 2019 CVT. So ito, bumili tayo ng air filter, ito ba yun? Cabin filter saka itong air filter. So ito, nakuha natin siya both for 500 lang sa Lazada, and available naman to sa kasa ng Honda, but last time nung nag PMS ako, natanong ko yung price niya, worth 980 each. So 980, so ito lumalabas lang to tig 250, so medyo malaki yung difference, but hindi kasi ito legit na Honda parts. So ma-recommend ko lang, if may budget kayo, syempre dun tayo sa original Honda parts. Pero if kagaya ko na medyo tight kasi yung budget ko last time nung nag PMS, so nag-decide na lang ako na DIY na din, ako na lang yung bibili. And nag-check na lang ako sa Honda group sa Facebook. Marami naman nagre-recommend and gumagamit nito. So siguro for the meantime pwede na to. Then next na palit natin, balik tayo sa Honda parts. Ito pala itsura ng air filter. Yan. Ito siya. Yung legit Honda parts ata is color yellow to. Yan. And ito naman yung air filter, yung para sa aircon ata to. So tara, kabit natin. Kailangan nakatanggal na, so kailangan natin buksan. Sorry at medyo makalat. So ayan na siya. So ito, remove lang natin yung clip. So yan, if ibabalik natin siya, may nakalagay naman kung paano siya ibabalik. Then yan yung air filter natin ngayon. So, sobrang dumi na niya. Try natin palitan. So ganito lang. Ito na. Yan yung 1 year na accumulated na dumi na nakuha ng ating aircon. So lagay mo natin siya dito sa baba, kasi panapon naman na yan. Then kabit natin to. Yun. So ayan, okay na. Balik na lang natin yung clip. Tandaan nyo, meron nakalagay na up. Kasi pagbalik natin, syempre parang kanina lang. That's it. So yun, ganun lang kadali magpalit ng air filter dito sa aircon. So every 20,000 kilometers, sabi sa Honda, kailangan palitan yun, or 1 year, either kung anong mauna, para palaging fresh yung ating aircon. Cabin filter naman tayo. Saan na napunta yung cabin filter? So ito, yan. So kabit natin siya. Mga sir, always make sure din pala na every time may papalitan kayo sa loob ng sasakyan nyo, sa hood or anything, lalo na may mga binubuksan-buksan kayo, wag nyo muna i-on yung sasakyan nyo, kasi possible iinit yan. Lalo na sa atin, mga beginner lang, or yung mga hindi naman tayo masyadong maalam sa sasakyan, mahirap na. Baka mamaya may mabuksan tayo na possible mag-cause ng accident. So yun lang, safety first tayo. So kabitan natin yung cabin filter. So ito yun, yung lagay ng ating cabin filter. Alisin lang natin yung unang clip. Ayan. And itong isa. Tapos itong dalawa. Sorry sa aming mga manok. Tanggal.
Wiggle lang. Para matanggal natin siya. Then, ayan na siya dito. So, yan na yung ating existing cabin filter. Ito na naman guys kung gaano karumi. And so 1 year si Brio, simula nung nag-start, ay nung binili namin siya, hindi namin siya pinalitan. Kasi ang recommended lang ni Honda is every 1 year tayo magpalit. Or 20,000 kilometers. Kaso kasi hindi naman gamit na gamit to si Brio. So, nakikita nyo, marami rin yung loob. Punasan muna natin. So, ito, makikita nyo, meron siyang parang ganito. Ito yung sa harap. Meron doon na saktuhang paglalagyan. Angat ka muna, papi. Hindi ko makita. Yan. So, ayan o. Kita nyo. Ito yung kaninang ulo. Sakto-sakto siya dyan. Tapos ito ngayon, itong bilog na to, dapat may pasok din natin siya dito. Sa rubber gasket niya. Konting wiggle lang. Yan, dapat nakalapat na siya. Lapat na. Check nyo na maayos din ba yung pagkakakabit ng rubber. Open na natin. Ay, i-clip na ulit natin siya. Ayan yung tama. And last one. Yan. So ito, apo na yan. Kita nyo naman kung gaano kadumi. And that's it for video today. So, meron din tayong video about dashcam. Ito, pakita natin. Yan, yung dashcam. And yung reverse camera. Tama ba? Reverse parking sensor. Yun. So, kapag naka-reverse ka, may kita mo na yung likod kasi hindi siya kasama sa Brio. So, nagpakabit ako. Check nyo na lang. Papalabasin ko yung link dito sa taas. Check nyo yung dashcam and rear parking sensor. So, that's it. Hopefully, nakatulong tong video na to. Thank you.